RCBC to GoTyme free cash-in. Paano nga ba mag-transfer from your RCBC account to GoTyme account for free? By the way, kung first time mo sa channel na to at gusto mo pa ng mga online tutorial videos katulad nito, please click the subscribe button. Na-open ko na yung GoTyme na mobile app and kailangan kong dagdagan yung pera ko dito. I-tap ko yung deposit at via linked account ang pipiliin ko yung una. Makikita nyo sa bandang taas na meron tayong 1 free deposit left. Every month kasi meron kang 2 free cash-in dito sa GoTyme. So, tinitake advantage ko siya every time na gusto kong mag-transfer ng pera. Pwede ako mag-transfer via BPI China Bank or Union Bank, which is na-link ko na. May mga hiwalay tayong tutorial videos for that. Pero almost same lang siya ng process sa gagawin natin this time kung RCBC naman yung ibang cash-in natin. Tap ko yung RCBC. Ang minimum amount is 50 pesos. So, answer ko dito siguro is 200. Tap ko yung next. Fee is 0. So, libre talaga yung pag-cash in sa RCBC account mo papuntang GoTyme. Tap ko yung confirm and deposit. I-enter ko dito yung RCBC online banking account ko. Tap ko yung login. This time, i-enter ko na yung OTP na ma-receive ko sa phone. Ito na siya. So, enter ko lang. Tap submit. And this time, meron din tayong MPIN na pinapa-set up. So, enter ko lang dito. Yung MPIN should be twice. Tap ko na yung next. Enter ko dito yung MPIN. Tap submit. And back to merchant na tayo. Meron na ditong na-link na account. Also, may notification din sa bandang taas. Pwede kong i-repeat yung transaction. Ito nga pala yung details. Close ko to. At na-maximize na natin yung number of deposits for the month. Kapag magka-cash in na tayo, merong 8 pesos fee. Kapag naman via BPI, 1% fee. At nandito na rin yung mga bank accounts na na-link ko, BPI China Bank, RCBC, Union Bank. And that's it. Ganun kadali mag-cash in dito sa GoTyme. Pwede itong gawin. Online lang, gamit yung cellphone nyo. Napaka-convenient and hindi naman tayo nagkaroon ng kahit na anong issue. Also, kapag chinek ko yung RCBC account, free talaga yung pag-cash in. Walang nabawas na charges both sa GoTyme and sa RCBC. Sana nakatulong tong video na to. Kung pakiclick ang like button at para sa iba't ibang tutorial videos, pwede nyo i-check itong sa baba. Sana makatulong. See you sa next videos. Bye-bye!